Alright, salamat Brother Jesse and Sister Mina. Muli po isang magandang hapon, si Chef Eastwood. Maaari po bang ako inyong uh, pakikawayan? Kung naririnig nyo po ako ng ayos din, dito sa aking kaliwa, sa gitna at dito sa aking kanan. Ayan, okay po ba? Ayan, so salamat po sa inyong uh, ginawang pagkaway. Ayan, so uh, nabanggit nga ako kanina na alyud, no? So meron tayong uh, sisimulang uh, panibagong uh, serye mga series ng messages na pag-uusapan natin sa kabuuan ng buwan ng June, okay, ng Hunyo. And so isang pribilehiyo na muli ay makapagdala uh, ng salita dito para dun sa mga regular na nag-aattend ng uh, 3pm service I think uh, 3 4 months ago bago ako huling uh, uh, tumungtong dito madalas sa umaga So uh, para lang din dun sa aming bisita na medyo nakakamis yung 3pm natin mas catered siya na Taglish yung package So kaya din sa mga nandito kanina na naka English naka Uh, translate ngayon yung dila ko, ho. okay? So, uh, English tayo kanina, so, sus mamayang gabi ulit si Brother Dan, may English service pa tayo. So, okay po ba yun? Ayan, so usually, ito ho, kung nakikita nyo, maaari bang pakibasa ng lahat? Ano yung serye natin, nakapackage as Jesus? The expression of God's love. And kung nakikita nyo, kahit may putol, okay? So, uh, dyan sa monitor siguro, pag-uusapan natin yung anong aklat? Book ng... Colossians. Okay, so usually, oh, dun sa mga nakakapakinig sa akin sa mga nakaraang taon, na uh, gusto ko yung uh, nagtatanong para may recap tayo ng mga nakaraang linggo. Pero ito, since opening siya ng series, ibahin ko lang ho. Ayos lang po ba? Sino dito mahilig sa mga test? Okay, so, sa mga Q&A. Siyempre, wala. Okay, di ba? So, wala. Inexpect ko na yung <laughs> wala. Kanina may mangilan. But on a serious note, meron lang ho, ako mga ipa-flash na mga basic lang. Basic na mga katanungan ho dito patungkol sa aklat ng Colossians. So ayos lang ba yun? So uh, ko na lang participation nyo. Kung wala naman kayong uh, iniinda sa braso nyo, taas nyo lang ho yung kamay nyo. Either A, B, or C. Okay ba yun? Pwede nga pakiulit lahat po. A, B, or C. Ayan. So, para sa mga, again, tinanong ko kanina sa 10 eh. Tanungin ko rin dito ngayon. Out of curiosity, wala humagusga, walang titing kaluwat kanan. Sino dito nakapagbasa na? Okay? So, nung uh, book ng Colossians. Before, kahit 10 years ago, 20 years ago. Gusto ko lang humagka-idea. Eh? Mas madami, Pastor Iko, kaysa sa 10. <laughs> Mas marami. Okay, so anyway, so yan. So tignan natin. Kahit dun sa mga hindi pa, okay lang. So, Sama-sama nating aaralin yan ngayon. Tsaka sa mga susunod na linggo. So una, tignan natin. Nakapatay pa pala. Ayan. So una nating katanungan. Sino nagsulat? A, B, C. Sige, kung gusto niyo magsalita. Okay, A. Kita ko signal. Hirap sumunod po instruction, no? May kapareho. Ayan, so A. Yan, so una si Paul o si Apostol Pablo. Siya yung nagsulat. Ang tanong kasunod ho, sino yung nagtayo? O, bumagal. Ilan? A, B, C. Nasaan yung mga hand signal? Titignan ko ho. A, B, C. Ang kanina, naka-attend ka na sa 10. Alam mo yung sagot. Okay, so yung iba. Yung iba dito. okay. Hindi na sigurado. Okay lang ho. Hindi ko kayo pahirapan. Mamaya titignan natin sino ba yan. Okay? Kung so, hindi ho masyado nababanggit yan sa Bible, but si Epaphras ho yun. So since si Paul yung nagsulat, question. Di ba ngayon pag nagsusulat tayo, either nasa room tayo, office, coffee shop. Eh si Paul kaya? San kaya siya nung sinulat niya yung letrang yan? A, B, C, ko na dito. Okay, so yon. Yan, so nasa kulungan ho siya. Mamaya dadaanan ulit natin yan. Dalawa pang tanong, o dun sa mga nakabasa kung naalala nyo pa. Ilang kabanata kaya yon, Maikli lang no, pero lahat maikli. 4, 5, 6. A, B, C, C daw. A, ayan. Anong sagot? Okay, so four chapters huyan. So yan yung tatalakayin natin sa buong buwan ng June. And lastly, ito para lang ma-introduce natin, ano yung masausapin po dyan? Anong tema? teological theological aspect niyan. Kung may idea kayo, lalo doon sa mga nakapagbasa na ng Bible, okay, so dapat, kaka-idea kayo. Okay, so maraming salamat to. Ito ho yan, sa Old Testament, yung karamihan, to Corinthians, sa Revelation, Isaiah, ito po yung Colossians natin. Okay po ba yun? Mari ba natin palakpakan ng bawat isa? Salamat ho. Okay, salamat sa participation. Tinatry ko ho kayong gisingin kasi bala ko kanina nung umuwi ako para sunduin po yung mag ko. Idlip lang power nap, Ginisim po kami nung anak namin, nag-aya matulog, pero daddy ng daddy. Okay, so mami ng mami. So anyway, so okay pa kayo dyan? Salamat, sige, behave lang kayo dyan. Alright, so ito po yung message series natin. So again, we're talking about Jesus, the expression of God's love. So sa mga susunod na linggo, overview lang ho ito para magka-idea kayo at ma-appreciate natin. For the first two, three weeks, expect ho ninyo tatamaan natin yung doctrinal side nung aklat na to nung sulat ni apostol Pablo and then for the remaining two Sundays of June paano natin ia-apply yung katuruan na yan paano natin isasabuhay yung mga aaralin natin dahil hindi po natin iniintend na mag-aral lang para magdagdag ng kaalaman nag-aaral po tayo para magkaroon ng kaalaman na magiging karunungan upang ating isasabuhay Okay po yun. So kaya ngayon, sisimulan ko yan. Dito po tayo dun sa first 14 verses. At panamagatan po ang ating usapin ngayon. Ito po, pakibasa ng lahat. A life-changing prayer. Pwede bang pakisabi sa katabi nyo, a life-changing prayer? Life prayer? Nais ko po, ang uh, ninanais ko sa hapong ito, sa ating uh, pag-aaral at pakikinig dito, pag natapos po yung uh, mensahe natin, mas maiintindihan natin, even as we go through uh, this message, makikita natin kamusta ba yung buhay natin, yung pananalangin natin, ano yung content ng mga pinagdadasal natin. Kasi kapag sinabi natin prayer, siguro sa iba sa atin basic, okay, parang ano ba yan, nakikipag usap ako sa Diyos. Kikinig ako sa Kanya, sasalita ako, babasa ako, yun yung prayer. Pero dito, bakit life-changing? Kasi ninanais natin doon sa titignan nating uh, pahayag o doon sa pagkakasulat ni Paul para doon sa kolose, titignan natin paano yun makakapagpabago ng ating buhay. Hindi lang yun para lang manote natin at ibulit mamaya yung mga makikita natin. Kaya yung outline po natin, simplihan lang po natin, nakasandwich ho yan. Sa una, pag-uusapan natin kung paano tayo nagpapasalamat, Panginoong Jesus. Okay, so thankful ba kayo kay Jesus? Okay, amen po. And then pangalawa, thankful tayo. Pero titignan din natin, kailangan natin tulong eh. Okay, so iba lahat ng mga mana ng palataya, kailangan natin ng tulong para mas makilala siya. Tama po ba? Hindi ko natatanungin dito, meron ba dito fully, 100%, alam nyo everything about Jesus. Okay, so hindi ho trick question yon, kasi if may mag-yes po sa atin, then hindi po siya Diyos. Okay, so He is an infinite God. Tayo po, mga nilikha, merong finite mind. So, pero yun, hindi po yun dapat pipigil sa atin para mas kilalanin siya. So, yan po yung dalangin ni Paul para dun sa kolose. So, tignan natin. And then yung huli, babalik tayo sa pagpapasalamat. Napakadaming pwede ipagpasalamat sa Diyos. Kaya ngayon, titignan natin, simulan ho natin ito, nagsisimula yan, paano tayo nagpapasalamat kay Kristo. Okay? So tuloy na ho natin yan, sa unang uh, versikulo, sabi po dyan, Paul, an apostle of, kanino? Jesus, Jesus Christ. Hindi po yung kung sino-sino, ingatan natin yung terminology. Dahil yung apostle po na yan, ine establish niya lang yung authority niya during that time. As an apostle, literally meant, pinadala ho siya. Someone who is sent out on a mission. Okay, so by the will of God, as you would know, 'Di ba? Karamihan sa atin siguro kilala yung 12 apostles, ganyan. So less Judas plus Matthias, pero dito siya mismo personally mentored 'yan kanina dun sa choices para lang uh, Bible trivia sa Arabia. Okay? So may three year ministry po siya doon kung saan ni reveal ni Jesus personally kay Paul yung sarili niya. So kaya po siya naging apostle. Kasama niya si Timothy, ayan, kanyang kapatid, kinakapatid sa panampalataya. Para kanino ho ito? So, oh, tignan natin to. To the saints. Okay, sinusulatan niya. Ibig sabihin, buhay po itong mga to. Nililino ko lang po. Ayoko mag-assume, di ba? Para iba sa atin. Um, I'm trying to be sensitive. Kung meron tayong mga bisita dito, iniisip natin pag santo, ano to? Ito yung mga naka-display o yung mga bato. Pero kung titignan nyo mabuti ang Biblia at kung aaralin nyo yung same Bible na yan, patungkol ho ito sa mga mana ng mananampalataya ni Kristo. Okay, so po yung simple definition ng saint, someone na naniniwala kay Jesus. Genuine. So buhay po yan. So kaya sinusulatan ni Paul during that time. Yung mga saint, dinagdagan niya, at yung mga, what's the word? Faithful. Okay, so yung mga saint, yun na yung mga naniniwala. And also yung mga faithful brethren in, kanino? In Christ. ba? Diba? So faithful brethren in Christ who are saan? Ito yan. So, kaya ho yung aklat natin sa Tagalog, yan po yung mga taga kolosas or in English, yung Book of Colossians. Grace to you and peace from God our Father. Ito po yung greeting ni Apostol Pablo. And gusto ko, para mas ma-appreciate nyo, since sa uh, ilang linggo pa natin pag-uusapan yung aklat na yan, tingnan nyo ho ito. Meron ba dito mahilig sa mapa-mapa? Ako hindi ho. Hindi ho. Pero kailangan, nga uh, mas gusto ko mas ma-appreciate natin. Okay, lalo nung uh, academic days ko, pag ganyan, Uh, okay lang, i-sacrifice ko na yung ibang test paper lang sasagutan ko. Kahit ibagsak ko yung ganyan. But anyway, so dito po, gusto ko lang maintindihan natin. Kanina, kung na-catch nyo dun sa questions natin sa intro. Ang nangyari ho kasi dyan, if you know the Apostle Paul, after niyang ma-convert. Okay, so nagkaroon po siya ng mga tinatawag na missionary journey. And so during that time, somewhere in his third missionary journey, sa pag-ikot po niya, sa pagsasalita niya dun sa Efeso, okay, so dun sa Ephesian Church na tinatawag, meron ho nakapakinig. Naalala nyo, ano yung pangalan? Kanina, sino yung founder? Nakalimutan. Ayan, si Epaphras. Nakapakinig si Epaphras, pero taga saan siya? Neighboring po yan. So parang nag-attend ng ibang CCF satellite. Parang ganun ho, para makontextualize natin. Nakapakinig siya doon kay Paul in one of his uh, mga messages doon, so to speak. And then, na siya by the power of the Holy Spirit, nagtayo, nagsimula siya ng probably house fellowship, house church eventually, naging recognized na church yun sa Colosse. And as you would know, diba, so sana okay na lahat, nagkaroon ng church dyan, pero unfortunately, like uh, many uh, churches even today, nagkaroon ng, hindi naman rambula, nagkaroon ng problema. Okay, so nagkaroon ng problema dun sa church, sa pamumuno ni Epaphras, dahil nagkaroon sila ng mga iba't ibang paniniwala. Okay? So imagine yung founder, di ba, si Epaphras, sinali niya lang naman yung mga natutunan niya kay Paul. O dun sa Efeso, sa Efeso ganito yung katuruan. Ngayon, magsalo-salo rin tayo dito. Magkaroon tayo ng fellowship sa Colossian Church. But eventually, being under spiritual attack, like many churches today are, di ba, so nagkaroon sila ng ganyang problema. And yun yung mga tatalakayin natin sa mga susunod na linggo. Pero ngayon, nais, na, nais ko lang na maintindihan natin. Dahil dyan, Okay, so ano gagawin mo kung ikaw si Epaphras? Imagine ha, nakapakinig ka dito, nagtayo ka dyan, dissolve mo na yan, konti pa lang naman siguro tayo. Attend lang ako sa Ephesus. Okay, ba? Diba? So pwedeng ganun. Pero hindi, anong ginawa ni, Ep ni Epaphras all the way? Gusto ko makita niyo ito para mas ma-appreciate natin. Eh, nagpunta pa siya sa Rome. Bakit? Sino po nandun? Naalala nyo? Sino yung sumulat? Kasalukuyang nasa Roman custody. So nakakulong ho nung time na yon si Apostol Pablo. So kaya nung pinunta niya para lang magpa-consult, mag pa-counsel. Diba? So eto, ganto ganyan. So mamaya makikita natin. And gusto ko lang ho nyo para mas ma-appreciate. Imagine nyo na lang ho, ngayon yung itinalaga ng Diyos sa atin dito, si Pastor Ikoy for example, tinayo niya dyan sa Eastwood, magka-problema, long story short, kung nyari, kung gusto niya nga magkonsulta, kila Pastor JP, Pastor Ricky, Pastor Peter, eh nasa Holy Land Tour, Nasa Israel. So, anong gagawin ni Pastor Ikoy? Mabihay din, lilipad? Hindi, buti na lang may video call ngayon. Okay, so pwede ang pwede. So, bakit ko ito sinasabi? Ayaw ka lang matake for granted natin what we have ngayon po. Okay, so it can be applied kahit sa mga uh, family uh, instances, diba? even sa mga ministries, sa mga concern natin. So, ganyan nung nangyari kasi magta-travel back yan papuntang Colossae. Hindi naman yung sinesend lang na PDF sa Viber o Telegram kung saan man. Sana no, may ganun lang, pwede na, ito na yung letter para sa mga taga-kolosas. Mauna yan, may iwan ho kasi dyan kung babasahin nyo pa yan, si Epaphras magiging uh, prisoner din po dun sa room. Okay, so but uh, later, mas pag-uusapan natin yon. So, I hope nakita po natin para may idea tayo dahil ito po yung pag-uusapan pa natin sa mga susunod na apat na linggo to be exact. Okay? So kaya po yan ngayon, after niyan, titignan natin. So ito na po yung panalangin na pagpapasalamat. We give thanks to God. Okay, so the Father of who? Our Lord Jesus Christ, praying how often? Pag may time. Dasal-dasal din pag may time. Okay, so praying always for you. Kaya nyo bang sabihin yon Meron dito, especially kung may mga group chats, either a small group or family, pag-pray mo naman ako. ansa sasabihin nyo? Anong reply? I'll pray for you. So, gumaling na, hindi mo na pag-pray, nagpatayin ko sa'yo. Okay, so paano yun? Awkward, <laughs> di ba? So, parang, but seriously, kaya yung iba, ang practice natin, pagdasal mo na muna bago ka mag-reply. Prayed for you, bro. Ganyan, ginawa rin namin practice years ago yon. Uttered a prayer. At least nagawa mo na. Wala ng cargo. Pero ito, yung sinasabi dyan, always, so, praying always for you since we heard of your, ano, ito yung isa natin nga pinagpapasalamat, yung faith. Faith patungkol to dun sa pananampalataya o pananalig ng mga taga-kolosa. Kanino? Kay Christ Jesus. And would you know, talking about faith, lahat naman ng tao, don't get me wrong in this statement, lahat po may faith. Okay? So ulitin ko, lahat po ng tao may pananampalataya. Ang tanong, kanino at sino? Kasi like yan, sabi ko nga, di ba kung nga uh, pumasok kayo dito sa building na to, chinek nyo ho ba yung mga haligi kung halo yan o talagang malaka, maayos ba yan kapag lumindol or something? Di ba wala naman ho kayong mga dinadalang kung anong metro? At yung mga upuan, paano kayo nakakasigurado na kaya niyan dalhin ang X pounds or kilos sa pag-upo nyo? Di ba? So yun yung natural na faith na sinasabi natin. Nananalig tayo. And then even sa baba, chinecheck nyo ba yung ingredients ng mga binibili yung pagkain dyan? 'di diba? So alam niyo ba yung mantika ginagamit? Okay, so alam niyo ba kung paano ginagawa o inahanda yung mga inumin? Yun po yung tinatawag dati na natural or natural faith sa mga bagay-bagay. Pero dito, kaya po yan ine-emphasize ni Paul dahil yung pananampalataya na yan, sino yung object? Faith in Christ Jesus. Foundational ho yan. And ano pa yung isa? Yung love, okay, which you have for all. Again, that's the word. Sa mga kapatiran dun sa mga saints. Tignan natin para mas maintindihan natin yan. Sabi sa John 5.24. Okay, so ang sabi po dyan, Truly I say to you, he who hears my word. Ito yung word, pinag-uusapan natin, nagpapasalamat tayo sa faith, di ba? He who hears my word and what's the word? He. Believes him who sent me has eternal life. Same thing, okay, yung word po na yun na faith, patungkol dito sa paniniwala, yun po yung active aspect of it. Kung meron kang faith, naniniwala ka. And ito po, yung faith na yan, nagre-resolve po yan sa mga ebidensya sa buhay natin. So hindi natin pwedeng sabihin na naniniwala tayo sa Kanya, pero wala namang nakikitang ebidensya yung mga tao. Okay? So kaya nga sinabi rin dyan, di ba, patungkol dun sa, ayan, so uh, if someone says, I love God, nag usapan natin na yung love, kanina faith eh, kaduktong yan. Love mo si God, pero you what? Hate? Your brother, pwede ba yun? Hindi to naman ako, nag naman ako ng CCF Isud. Sunday after Sunday, kamusta yung uh, utol mo? O kamusta yung uh, boss mo before? Ay, huwag mong pag-usapan, kumukulo, dugo ko. Sinumpa ako na yun, matagal na. Okay, pero hindi, okay ka kay God. Okay ako eh. Huwag mo na, change topic tayo bro, pero okay kami ni God. O kamusta yung dati mo, kadigroup? kadi group? Ay, naku, wag na. Ang daming ginawa sa akin, hindi ko mapapatawad yon. Pero okay kayo ni God. Pwede ba yon? Okay, so hindi natin kailangan magdebate, pero napakalinaw dyan. Ano siya? He is a liar. Pag sinabi natin. Kaya delikado yung statement na yon. Lagi kong tinatanong kapag uh, nagmi-minister po ako. So kung kamusta kayo ni God, mag-flow dapat correct yon. Kung okay kayo ni God, then i-check, i mo lang lahat. Kamusta sa pamilya, sa trabaho, kung saan man, sa business. Pero kung doon pa lang, sabit na tayo, kamusta kayo ni God? Ah, marami na yan. So tapos hindi, okay naman kami sa pamilya, so on and so forth. Nakuha? Okay, so dapat, kumbaga nagpo-flow yan naturally in that sense. Kaya yung commandment na yan that we have from Him, di ba? So the one who loves God should also love his brother. So ito ho yung dapat na pinangahawakan natin. Kasi kaya yung nangyayari doon, if you can just imagine, nung kinukwento ni Epaphras, ano yung nangyayari doon sa mga taga-kulosas. ba diba? So sa pagkukwento niyang yun, inire-remind ni Paul, narinig ko naman, ganito kayo. Okay, so meron kayong pananampalataya, meron kayong pagmamahalan, pero bakit nagkakaroon ng hidwaan ngayon, may problema? Nire-remind niya basically ito. Okay, so kaya yung sa sinasabi dyan kasi na love, genuine yun. Kasi yung sinabi rin kaninang faith, believe it or not, kaya ba natin magmahal kung wala ang Diyos? Yung tayo rin lang, ay away, away tayo po. Okay? So kaya dun pa lang, dapat nagpapasalamat na kayo. Thankful ba kayo na meron kayo ngayong faith in Jesus Christ and that you are able to love in bawat isa? I hope that we all are. Okay? And so that's the reason why we are looking at that as well here. So titignan natin, ano pa? Ano pa yung mga pinagpapasalamat natin? Another, because of the, what's the word? H. Hope laid up Where? in heaven. Tignan natin mamaya yan. Of which you previously heard in the word of truth, the gospel. Meron ba ditong umaasa? Okay? O excited, nananabig para makarating sa langit? Di ba? Meron bang nag-aantay sa atin? Kung anong merong hinanda ang Diyos para sa kanyang mga pinili, para sa kanyang mga anak sa langit? O excited lang tayo. Ano yung hope natin? Sana next year uh, ma-promote na ako finally o makuha ko na yung pinagpaplanuhan namin mag-asawa o makatapos ng maayos yung mga anak ko. Wala akong masama sa mga no? Ayos lang naman na intindihin sa buhay yon. Pero dito, yung pinag-uusapan, yung hope na yan, laid up for you in heaven, we would always speak of our hope in Christ. Diba? So, yung eternal glory. In fact, kung pag-uusapan nga natin yung citizenship natin, eh. Aware po ba tayo dito, mga dual citizen? Meron dito mga taga-Pilipinas at taga hindi nyo masabi. Taga saan pa isa? Huwag nyo po katignan. Ando na. Ayan. Taga <laughs> langit. Okay, so salamat ho. So, taga langit. So, yan po yung sinasabi dyan. For our citizenship is in where? Heaven. Dito ba? Ilang taon ho ba kayo dito? Ilang taon tayo tatagal dito sa Pilipinas o so kung saan mang lupalop ng mundo. Pero kung ang pag-uusapan natin, yung sa langit, may hangganan ba yan? Kung dyan tayo nakatakdang mapunta base sa ating pananampalataya din at pagpili ng Panginoon. Kaya yung ginamit po na word ni Paul dyan, which also we, ano yan? Eagerly, meron ba dito? Kung baga sa Tagalog, no? din naman negative yung word. Yung atat na atat ka makapunta sa langit. May ganun ba? ba? Diba? Pero wag naman to the point na dahil gusto mo na pumunta sa langit, wala ka nang ginawa sa lupa. Okay, so parang paigahiga ka na lang dahil excited na excited ka na pumunta sa langit. O muli po, meron ba dito? Nasasabik, umunta sa langit, ilan lang, tatlo, meron? Amen, ilan? O may mga pito? Pito, hindi, <laughs> seryoso. Ilan no? Ayan, dalawang kamay pa nakikita ko doon, amen po. Yan, so kung nasasabik tayo, makapunta sa langit, okay lang ba in a few minutes, pwede na? After na message, okay, sumunta na tayo <laughs> sa langit, prayer. But uh, kidding aside, yan, so you get the point. di Diba, kasi nga, nung sinashare ko sa aking asawa, ba diba parang minsan may disconnect eh sasabihin natin, excited na excited tayo, nananabik tayo para makita at makapil makapiling ang Jesus. Pero pag tinanong kung ready ka na ba, ano yung sagot natin dapat? Kung totoong nananabik tayo, kahit ano pang plano mo, kahit may 3-year, 5-year, 10-year plan ka pa, sobrang disrespect po yun sa Panginoon, eh, hindi eh. Gusto ko po muna makita makapagtapos yung mga anak ko o maging lolot at lola muna kami. O kung ano man, yung mga ganyang uh, tinatry nyo ayusin, magkaroon uh, ng mga expansion yung business nyo. Hindi ho, kapos ho lahat yun, di ba? So kaya dapat reconciled ho yan pag sinabi natin ganyan, na talagang nananabik tayo, hindi po natin sinasabi na wala tayong gagawin sa mundo. Habang nandito tayo, ginagampanan natin yung calling din naman natin dito. And speaking of that, di ba, yung gospel, sabi kanina, papasalamat tayo dyan sa hope natin sa heaven. What about yung gospel? O sa Tagalog, yung mabuting balita. Iwanghelyo, ebanghelyo. Okay, so ano yan? Pina, alam yan ni Apostle Pablo, make known to you yung, pakibasa po, gospel which I Preach to you, yung pinahayag niya, which you also received, tinanggap din naman. So sa ngayon, ito yung pinaninindigan nyo. At dahil pinanindigan nyo yung tinanggap nyo, kayo ay saved. Kayo ay ligtas dahil dito. Kung paninindigan nyo yan, ba diba, at paniniwalaan nyo yan. Kaya titignan natin, ano sabi po dun sa verse 3? deliver niya lang naman yan, eh Bakit? Kasi recipient lang din siya. 'Di ba? So parang courier lang si uh, Paul no, noon nung time na 'yon. So natanggap niya, binuksa siya, ganyan. So ito ngayon, to delivery. Tanong, tinatanggap ba ng mga dinideliveran niya? Okay? So kaya sabi po diyan, so gaano kahalaga ba 'yang gospel na 'yan na tinatawag? ay deliver to you as of Pangilan. First importance. So ito po ba ay mahalaga na dapat ini-embrace ng bawat Kristiyano? 'Di So dapat huba buo ang paniniwala natin at pagkakaintindi sa kung ano ang mabuting balita. At ano yung mabuting balita niyan? Hinimay po yan dito sa tatlo. Una, that pakibasa po ng lahat, Christ died for our sins according to what? The scriptures, pangalawa, and that he was buried, pangatlo, that he was raised on the third day according to the scriptures. Yung praise po na ho yan, patunay lang na ito po ay nakatakdang mangyari. Hindi ho yan bigla lang na naisipang, o oh, sige, try natin, mamamatay ka, ililibang, ililibing ka, mabubuhay ka. Pinrofesay yan years ago. And yan po nagkaroon ng kasaka to paran. So ito ho dapat, talagang pinangahawakan po natin ng katotohanan yan. Ulit, una po na si Jesus ay namatay para sa ating kasalanan. Hindi lang siya namatay, patunay na siya ay patay. Anong ginawa sa kanya? Siya po ay nilibing. At nung nilibing, marami naman sa atin sa mundo, namamatay at nililibing hindi siya nanatili dun sa libingan. Sa tomb, ano nangyari? Ikatlong araw, muli siyang nabuhay. At yun ho yung hope natin bilang mga Kristiyano. Yun po yung pinangahawakan nating mensahe na meron tayong Diyos na buhay. Amen po ba? Okay, so kaya sa part po na to ngayon, um, kung nakatanggap po ba lahat sa pagpasok ng element uh, during this time? Kung mayroon hong nakamiss sa pagpasok kanina, ask ko lang uh, please yung mga ushers, pwede ho bang sa mga bisita o sa attendees natin, can you just raise your hand kung wala po kayong element pa ng Lord's Supper at ito po ay gugunitain natin sa pagkakataong ito? Sige ho, yan, salamat uh, dear servants. At dun sa mga wala pa pong elements, so pakitaas lang po kamay, huwag po kayo mahiya para malapitan ho kayo. Okay, so habang ginagawa po yan, paliwanag ko lang po ulit. Regardless kung uh, gaano katagal na ho kayo dito, meron pa dito sa aking kaligwa yata na, na dumadalo sa atin, ito po ay hindi natin ginagawa para lang masabi lang, okay, every month. Usually, kung taga-CCF po kayo, regular na, alam nyo na ginagawa natin to every first Sunday of the month. So, kaya ho yung nag-fall dito ngayon. Okay? But, mas gusto ko talagang maintindihan natin, bakit natin ginagawa yan? Para ho sa pag-alaala. Yung sinabi natin kaninang mensahe, diba, so maaaring gawin natin to ng wala lang, ng walang lubos na pagkakaintindi, pero dapat naiintindihan natin na o oh nga, ito ay isang gawain na magpapaalala sa atin sa kung ano ang ginawa ng Panginoong Heso Kristo para sa atin. So yun po yung gusto kong ipa uh, ipaintindi sa atin ngayon. So ito po ay something uh, na hindi lang natin ginagawa para lang mairaos once a month. In fact, you could do this. Kami po, years ago, nung binabarin niya ng CCF, kahit sa mga D-group, we would do that from time to time. Small group, kami po sa household, ginagawa rin namin yan walang nakakaalam, walang nakakakita but this is something between who you uh, you and the Lord but right now as we do this as a congregation again let's be reminded sa 1 Corinthians so if you can read with me with your eyes or with your lips sabi po pujan for I received from the Lord that which I also delivered to you the Lord Jesus in the night which he was betrayed took bread and when he had given thanks he broke it and said this is my body which is for you, do this in remembrance of me. Yung sinasabi ho dyan ng Panginoon na this is my body, siguro kung meron po sa atin dito na lumaki sa tradisyon, iniisip natin na literal na nagiging katawan ho ito ni Kristo, hindi ho yun ang sinasabi ng Biblia, nais ko lang pong linawin, but rather symbolic ho ito sa kung ano ang pinagdaanan ng Panginoong Yesus. Kung paano siya nasaktan sa physical niyang during that time, paano siya inabuso ng kanyang mismong mga nilikha at paano rin siya inaliposta bilang isang Diyos na nagkatawang tao, na wala namang sala. Yun ho ang ginagawa nating paggunita dito. Kaya dun sa susunod po na verse, sinabi po dyan, in the same way, He took the cup, ito pong uh, juice na hawak nyo, also after, say, after supper saying, this cup is the new covenant in my blood. Do this, gaano po kadalas? As often as you drink it in remembrance of me. Hindi po natin to ginagawa para lang mairao sa CCF or para lang ma-comply -ma yung once a month. Ginagawa po natin ito para alalahanin kung ano ang ginawa para sa atin ng Panginoong Yesus. And for as often as you eat this bread and drink the cup, you proclaim the Lord's death until He comes. Patuloy po natin gagawin yan hanggang sa makapiling natin ng Jesus o so hanggang sa siya ay bumalik, pinoproclama o pinapahayag natin yung ginawa niyang sakripisyo sa krus. paano siya namatay, nilibing, at muli namang nabuhay. Yun po yung sinasabi dyan na ipoproklama natin yan hanggat nandito tayo. So yun yung ina-anticipate kasi natin kanina, di ba? Sabi natin, excited ba tayo? Yan sabi natin, look forward natin mak makapiling ang Panginoon. Pero batang nang natin, wag muna ngayon. Kaya warning lang din ho sa atin, nagsabi like ko kanina, kung meron tayong mga bisita or kahit hindi bisita, kung nandito ho kayo ngayon, meron kayong pinangahawakang kasalanan, di nyo mabitaw-bitawan. Ano ho sinasabi dyan? May warning po para sa ating lahat. Whoever eats the bread or drinks the cup of the Lord in what? In an? unworthy manner shall be guilty of the body and the blood of the Lord. So wag ho sana nating minamali tong gawaing ito. Kaya namin na tinatry talagang ipaliwanag para sa ating lahat. Dahil kapag kinakain po natin ito at iniinom, talagang tayo po ay nagko-commune sa Panginoon. Kaya kung meron po ilan sa atin dito ngayon na questionable, hindi kayo sure Okay lang, wala ho nga na-offend dito. So if uh, you don't mind, iwan nyo lang ho sa upuan nyo or balik nyo mamaya sa ushers. Ayos lang ho sa amin yun. Pero kung nandito rin naman kayo sa unang pagkakataon o ngayon nyo lang naintindihan bakit talaga ito ginagawa, welcome ho kayo na makidalo sa ganitong gawain po namin. At bago po natin na uh, ipartake itong uh, bread and juice, bigyan ko ho kayo kahit isang minuto. Kung meron man kayong uh, pinangahawakan ngayon sa puso nyo, manalangin po kayo between you and God para sa banal na espiritu na saliksikin ang puso nyo at i-surrender po natin ang ating buhay sa kanya para hindi po tayo maging guilty sa sinasabi po dito uh, sa body and blood ng panginoon so why don't you do that now and let's spend a moment in a minute of prayer hawakan po ang mga elemento at tayo po ay manalangin. Panginoon, Diyos sama, inaalala po namin ngayon ang katawan ni Kristo na siyang naging sakripisyo sa krus ng Kalbaryo. Hindi po kami naka nararapat para makatanggap ng ganitong gawain, ng ganitong pagsasakripisyo mula sa inyo. Ngunit dahil sa inyong pag-ibig sa bawat inyong nilikha, binigyan niyo ho kami ng pagkakataon para rumispon din ang tama at alalahanin kung ano ba ang tunay na pinagdaanan ng aming Panginoon. And we remember, O oh God, yung katawan niya na inabuso, na sinakta, na inalipusta, binugbog-bugbog para sa kasalanan na wala naman siyang ambag Patawarin niyo po kami, Panginoon, sa aming mga pagkukulang. At salamat po dahil kayo ay nagpapatawad sa amin, handang makinig, handang i-welcome back ang inyong mga anak, inyong mga pinili. Dahil sabi nga, kung walang pagdanak ng dugo, walang kapatawaran. At kaya Diyos Ama, muli ay nagpapasalamat kami dito sa ginawa ng Panginoong Heso Kristo para sa amin at nawa Panginoon ay muli naming maalala. Hindi lang sa pagkakataong ito, kahit sa paglabas namin o sa pang-araw-araw namin, ano ba ang ginawa ng Panginoon para sa bawat isa sa amin. nagpapasalamat po kami sa inyong sakripisyo, Panginoong Jesus, sa inyong katawan, sa inyong dugo. Salamat po, tulungan niyo po kami mamuhay ng tama ng naaayon sa inyong mata at sa inyong salita. Amen. Let us partake of the bread and the juice. Maraming salamat po at uh, if uh, kukunin later na lang. Okay, so salamat. Sige pa, itabi nyo na lang ho muna yung mga uh, elements, yung remain. Pagpapatuloy po natin ang uh, mensahe. Again, salamat sa mga nagpartisipa at muli, ito po ay isang gawain na ginagawa natin para alalahanin ang ginawa ng ating uh, Panginoon. At dito po, babalik po tayo. Ano na yung sinasabi ni Apostol Pablo? Dun sa sixth verse po dito, titignan natin, sabi po dyan, yung gospel, pinag-uusapan natin, yun yung kinumemora natin. So it has come to you just as, saan po ba? Saan po ba nakakarating yung mabuting balita? Sa sulok-sulok lang, o sabi po dyan, just as in all the world. Also, constant po yan na nagbe-bear ng fruit at lumalago even ano po yan? He has been doing in you. Sino po ito? Yung mga taga-kolosas. Okay? So, since the day that you heard of it, meron po kasi dito, di ba yung iba sa atin, uh, alam ko ho, marami sa atin na nakarinig ng mabuting balita years ago, pero kailan lang naintindihan. Tama po ba? Or praise God, kundi sa iba, may mga kilala din naman ako, instant halos. Okay? So, parang nasa tumanggap, at sinakita eh, mo talaga, yung pagbabago ng buhay niya, parang instant. And again, let us not compare, magkakaiba ho ang growth natin. Meron po akong mga nakikilalang ganyan. Minsan nagugulat din ako, paanong biglang natalikuran yung masamang bisyo instant nung nakasama ko sa isang retreat. Yung isa naman, parang ilang taon na talagang sinasabi, gusto magbago, pero hindi matalikuran. So ito po kasing sinasabi natin dyan, na kapag narinig, dapat yan maintindihan all by the grace of God. So, iintindihin po natin muna yan. So, para po sa puntong ito, ba diba, sabi po sa Matthew, tignan natin. Meron po dyan, ah? ano nakikita nyo dito? Meron ba dito may farm? Okay, so, oh, sa computer game lang, may farm. Okay, so yung iba sa inyo. Okay, pwede na yun. Sige, so ano po sabi dito? The harvest is plentiful but The workers are few. Gusto ko lang humakita. Samplean lang po natin if you don't mind. Meron po ba mga D-group leaders in the house if you don't mind? Kung wala ho kayo ngayong iniinda sa tuhod nyo, tumayo kayo. Please po, pwede mo ba? mga D-group leaders? You know who you are. Tingnan lang ho natin sila so i-recognize lang po natin. Ito po yung mga workers, mga manggagawa ho ng Panginoon. Palakpakan po natin ang bawat isa. Ayan po so Sabihin ko lang po ito just to encourage even yung mga nakaupo uh, makaupo na po kayo salamat. Hindi po ba outnumbered yung mga manggagawa? Totoo po yan kasi kahit lumabas po tayo dyan, sa loob pa lang yun. Eh meron pang dapat mga i-harvest sa labas. So yun po yung mga role natin. Kaya po tayo dito ginagawa po natin yan in the hopes na even yung mga D-group member natin, yung mga dumadalo dyan, soon day 2 will be the ones to uh, kumbaga hahawak din ng mga grupo. Kasi marami po talagang nangangailangan. Agree ba tayo na maraming kailangan makarinig ng mabuting balita sa labas? Amen. So kung amen po, dapat ginagawa po natin yan. Kaya sinabi nga ni Apostol Pablo dyan, or rather ni Matthew. ba? Diba? So therefore, ano po sabi? Beseech the Lord of the harvest. Talagang magmamakaawa. You beg, you implore. Okay? So to send out workers into His harvest. Kasi napakarami. Kaya nga minsan, yan din yung weakness ng ibang mga nagmi-minister. Parang gusto gawin lahat sobrang burdened. Okay sana, di ba? Pero minsan, kakaka-burden natin, tayo na negative burden na, nababurn out. So, iniingatan din natin ang bawat isa. Kasi hindi naman po nawawala yung ganyang gawain. So, nagpapasalamat po tayo dyan. Thankful din tayo sa mga nagpapalaganap nung mabuting balita. At nabanggit po kanina, dapat din tayo magpasalamat sa grasya ng Diyos. Ito, wala nang mas lilinaw pa dyan. Sabi po sa Ephesians 2.8.9, ano po sabi? For by what? By grace you have been saved through faith and that not of yourselves. Ano po yan? Gift of God, hindi po resulta yan ng gawaan nyo para walang makapagyabang. Diba? So hindi mo pwedeng ipagmalaki yan. Na, ah, hindi, kaya ako na-save. Kung alam nyo lang yung efforts ko every day, sobrang nagbabasa ako Bible, sinacrifice ko yung time ko sa ganto, ganyan, nag-adjust ako, dami kong ginawa. Praise God, bro. Di ba? So parang ganun. So parang tuwan-tuwa ka pa. Dahil doon, yung efforts mo na yun, yun yung nakapagligtas sa'yo. Hindi ho yun ang grasya. Okay? So para mas maintindihan ho natin, titignan natin, tatlong salita ho yan, yung grace, yung mercy, at yung justice. Ano po pag sinabi natin Justice nakukuha nyo kung ano yung dapat, yung nararapat. Tama? So, yun yung justisya. Kaya nga, justice served. Nakukuha nyo yung dapat nyo makuha. Paano po kung sa mercy? Okay? So, meron kayong dapat na makuha, kaparosahan man yan o kung ano, pero, iwiwidhol po sa inyo. Hindi ibibigay. Yun po yung mercy. And yung grace naman po, hindi nararapat sa inyo, pero, ibinigay sa inyo. So, ano po gusto natin doon sa tatlo? Okay, ba? Diba? So parang no-brainer, natatawa ho kayo. ba diba kasi kung justice rin lang, wala na ho tayo dito. Justice alone. Kaya po nagre-reconcile yan lahat ng katangian ng Diyos. Kasi yung iba sa atin, sasabihin niyo, unfair naman ni Lord. O gusto mo maging fair, pwede doon ka sa baba. Okay, so dun tayo eternal. As what the Bible said, we are all doomed para po sa eternal damnation. Yun ho. Kaya kung nagkaroon ng kanina yung kinemumara natin, merong ginawang daan ang Panginoon. Okay. So kaya yun yung tinitignan natin patungkol dyan sa grace na yan. ba? Diba? Dahil sa grace ni God, nagpapasalamat din po tayo dyan. And lastly, sino yung nag-deliver? Naalala nyo kanina dun sa trivia natin, ba? Diba? So si, naalala nyo yung name? Epaphras. So siya yung, uh, kumbaga nagdala ng mabuting balita sa na Narinig niya dun sa isang preaching ni Paul sa Ephesus. Sige, so nag-church plan siya, so to speak. So kaya yan, nagpapasalamat din po tayo sa Panginoon sa mga ganyang mga ganap. Okay, so kaya sabi nga sa Romans, ito, gandang verse niyan, How beautiful are the, pakibasa po, feet of those who bring good news of good things. Hindi na po ito literal, baka meron sa inyo nag-share ng gospel, pag uwi, titignan yung paa. Okay, so ang ganda ng paa ko, dahil gumanda, dahil nag-share kayo ng gospel. Bakit po yan, how beautiful are the feet? Dahil po kung meron kayong, uh, kumbaga, partnership, with God's kingdom sa gawain po niya, 'di ba? So ito po yung sinasabi diyan, na gumagalaw kayo. Kaya nga yung battle cry ho natin, 'di ba? So we go therefore and make disciples of all nations. Eh, kaya ito po to sum up yung dun sa unang punto natin, yun yung karamihan ng pag-uusapan natin, ito po yan mga pinagpapasalamat natin sa Panginoon. Okay? So lahat po nang yan, picturean nyo na lang. And dito, hindi naman yan maiiwan ng ganyan lang. 'Di ba? So okay, so we give thanks to God for these things, pero kailangan natin maintindihan how we ought to impart natin. Ibahagi natin po 'yan sa iba. Okay, so if you are really thankful to Jesus for what he has done, so ibabahagi po natin 'yan. I-share natin. Hindi po natin kikimkimin na tayo lang. Okay, so I thank God for this, blah, blah, and that. And that's why we need to revisit our, the content rather of our prayer. So, klaro ho ba ito? Diba? So, and that's the reason why we need to thank God for Jesus. So, kasunod ho niyan, titignan natin. Okay, so salamat kay Lord. Pero titignan din natin, kailangan natin ng tulong eh. Tulungan niyo po ako, Lord. Gusto kong mas makilala si Jesus. In fact, yan yung sinulat ni Apostle Paul para dun sa mga mananampalataya sa kolose. Tuloy natin dun sa verse 9. Sabi diyan, Since the day you have heard of it, we have not ceased to... Again, grabe yung prayer time ni Paul dyan. Okay, so he's to pray for you and to ask, ito po, pakinggan po ninyo. Ito ho yung pinapanalangin niya para dun sa mga mananampalataya sa kolose. That you may be what? Pakibasa ho. Filled with what? The knowledge of His will in all spiritual wisdom and understanding. Di ba ho, minsan mayroon tayong mga prayer list. Ganda yun, okay naman, may mga bullet points. Ano yung mga pinagpe-pray natin sa mga kasama natin sa D-group, sa church, pamilya natin? Karamihan, di ba? Yung mga provision, good health, career breakthrough, prosper yung business, good uh, kung ano pa yan. Marami pa. Di ba? So walang masama ako sa mga bagay na yon na pinananalangin. Pero dito, nung sinabi niya yan, He has not ceased, they have not ceased to pray or rather to ask that they be filled with the knowledge of His will. Ito po kasi kumbaga yung trigger niyan. Kumbaga, game ano yan, ah? kumbaga game changer, so to speak. Kung meron tayong knowledge ng will ni God, so ito po yung sinasabi sa Ephesians, mababago po yung takbo ng buhay natin. Paano po yun? Sabi po, do not be what? Tignan nyo yung katabi nyo, okay? So, huwag nyo i-judge. Tignan nyo lang. Okay, so tignan nyo yung katabi nyo and sarili natin sa salamin. Ano tayo? So, do not be foolish but understand what the will of the Lord is. Paul is actually implying, kung hindi mo alam yung kagustuhan ng Diyos para sa buhay mo, ikaw ay isang, sa Tagalog translation, either hanghang -hang mang mangmang or hangal. Hang -hang. Okay, so pwedeng hangal or mang-mang. Kung hindi natin alam. Kasi kapag sinasabi natin, minsan, over and sarami rin ng mga nakausap ko either singles, married or kahit anong season ng life minsan yung will ni Lord gusto mo sobrang specific. 'Di ba? To the point na saan kumpanya ka mag-a-apply o lilipat, kailan ka magpapakasal, anong taon, anong idaran? taga saan ba siya, taga dito ba o sa kabila o kung saan man, 'di ba? So saan mo pa yung anak mo? So parang namimili ka. Yung mga bagay na 'yon, kumbaga, support na lang 'yan yun na yung doon na mag-outflow kung pag sinunod mo yung kagustuhan ng Diyos sa buhay mo. Okay? Kasi talagang kahit ilang taon po kayo magdasal sa ibang bagay na ganun, hindi nyo masasagot. Sabi nga nung isang uh, theologian, Bible scholar, malalaman nyo lang yun pag nangyari na. Pero in the process, manalangin kayong mabuti. Kaya natin sinasabi dyan. Dahil every time kulang tayo sa wisdom, magdadasal tayo. Okay? So kaya sa inyo nga, di ba? So di ko na kaya ikwento mahaba. Paano kami napadpad din dito? Di ba? Nananalangin kaming mag-asawa during that time and yung plano namin, di rin nangyari. Di ba? So pero nandito pa rin kami. Awan ng Diyos. Di ba? So parang meron pala siyang ibang plano. In fact, di ko na ma-detail ngayon, but uh, so much better. Okay? But uh, for us, di ba? We're just trying to be sensitive. Ano ba yun? Di ba? So parang pag tinanong natin, o oh, paano yan? Kailan ba? Saan ba? Paano ba? in all those things, as you go through those decision making, paano nyo ba binibigyan ng kaluguran ng Panginoon? O sobrang focus tayo. Di ba kanina, kambi ulit tayo. Lahat ng mga pinagpaplanuhan natin dito, hanggang saan po ba yung naabot? Kailan tatagal? Di ba? E pero kumpara dun sa mga pinagplanuhan mo, 2025 ay settle down. Di mo alam, nakaschedule si Lord 2024, babalik. Okay, so hindi ka na umabot doon sa plano mo. Wala akong masama doon. Okay lang yun. Pero yung sinasabi natin, paano tayo nagsisik ng wisdom kay God? So ang mahalaga po kasi dyan, ito yung resulta kasi niyan. So paano ka ngayon mag-walk in a manner worthy of the Lord? Hindi ng ibang tao. Bonus na lang yun kung ma-please mo sila. Pero you want to please God in what? Many respects. Most Tumiling po kayo. All. Alright, nitignan ko lang. Attentive kayo. All respects bearing fruit in every good work, increasing in the knowledge of God. So, dito po na natin. Paano ba yan? So, tignan natin sa Ephesians 4. Again, yung bigat na sina, ginamit na word ni Paul dyan. Pakilala ulit siya. Nasa prison pa rin siya dyan. Kasama yan dun sa prison epistles. Implore you to walk in a manner worthy of the calling with which you have been called. Ang hirap naman po dito di ba, rumesponde kung hindi mo alam saan ka tinatawag. Tama ba? Di ba? So parang you need to walk in a mother. Kaya pasimplihin ho natin yan. Di ba? That would go for another message. Pero ang sinasabi ho natin dito, if kayo po, dedeklara o naniniwalaan nyo na tagasunod kayo ng Panginoong Heso Kristo, calling po natin lahat na mamuhay ng naaayon sa kanyang mga mata. Tama po ba? Diba? So regardless of the decision making, so kung ano man yung mga pinananalangin natin, clear yon. Yung calling na yon is to live a life that is right before the Holy God. Okay? So yun yung calling na sinasabi sa atin. And in fact, speaking of calling and ambition, diba? so meron ba dito uh, when you talk about common pa ba yung word na yun ngayon dito? Mayro bang mukhang ambisyosa? Tingnan yung katabi nyo. Ambisyoso, ambisyosa. ba? Diba? So, wag nyo muna i-judge. Tingnan natin. Explain ko yung context. Kasi kung papataasin ko kayo ng kamay, malamang wala. No? Negative yung connotation. Pero ang sinasabi natin dito, sa sinasabi ni Paul dun sa second letter niya sa Corinth, dapat po, dapat ambisyoso, ambisyosa po kayo. Bakit? Ano yung ambisyon nyo? Para i-please. I-please si Lord, yun yung ambition nyo, home or absent, kasi habang uh, wala pa tayo sa eternal state, ba diba, sa piling niya, yung sabi dyan na absent, andito pa tayo, or at home to be with heaven someday, if we are truly in the Lord. So yan yung tinitignan natin. So dapat namumuhay tayo, nag a tayo. Kaya di ba kapag hindi nasunod yung ambition nyo, ano yun? Sakit. I hope ganun din tayo. Gusto ko okay, i-please si Lord eh, pero ay, sumablay ako. Sana nasasaktan din tayo ng lubos pag ganun. Saktan nyo yung asawa nyo anak nyo, magulang nyo, nagkaroon ng dayaan sa trabaho, sa eskwela, inaambisyon eh, mo, i-please eh, si Lord eh. Dapat broken-hearted tayo pag ganun. Eh, hindi, nag-movie night ka pa pag uwi mo, saya-saya, parang wala nangyari. I-revisit po natin. And in fact, let me put it in this manner, that when you live to please God, did you know that God is actually pleased with how you live? Let me explain it briefly. Kasi pag sinabi po natin dito, again, We don't expect or God, alam naman niya yan, none of us can live a perfect life. Pero we can actually live a pleasing life. So every time that we try to please God, na sinusubukan natin mamuhay ng naaayon sa kanyang mga standards, alam ho niya ang laman ng puso natin. Kung magkasala ka man, sobrang sakit sa'yo, tinatalikuran mo, naiintindihan ho, ho niya yan. Pero not to the point na kung alam natin, eh, maintindihan naman ni Lord, planado mo kung kailan ka magkakasala. Hindi ho ganun. May kilala ko ako ganun, seryoso. Parang, eh, bakit kasi ang aga ko nakilala si Lord eh? Sana naging corrupt muna ako bago ko siya nakilala. Para hingi na lang ako ng tawad after. Pag nakapagpundar na ako sa kotse, sa bahay, ninyo, twisted yung uh, pag-iisip. Pwedeng pabiru yung sinasabi, pero ang sinasabi natin dyan, no? Mamuhay ka ng tama sa mata ng Diyos. At alam niya yan, i-honor niya yung gawain mo. Pero hindi natin ito magagawa, mga kapatid, kung hindi tayo okay? malapit o nananatili sa kanya. Kaya ho yan sinabi dyan sa so John 15, dahil dito sa dulo po sinabi dyan, apart from me, anong magagawa natin? You can do some things, minor things. Hindi, wala daw talaga. You can do nothing apart from Jesus. And for this reason alone, pinag-uusapan natin yung fruit bearing. Sabi ko nga, nakakalungkot man sabihin, pero hindi nakakagulat. Kung meron kang pinagpe-pray, ba diba? alam mo talagang malayo siya sa puno, malayo siya sa Panginoon, hindi nakakapagtaka na talagang gagawa siya ng mga bagay na ikasasakit ng ibang tao. Tama ba? Diba? So yun yung sinasabi dito eh. Harapin natin yun para alam din natin kung paano mamuhay, paano magresponde. Pero i-apply natin ngayon sa sarili natin. Let's not get too focused dun sa ibang tao. O ngayon, ang role mo ngayon, pinagdadaanan mo yun, manatatili ako kay Kristo. Mahirap man, masakit man, tutulungan niya ako malampasan to. Okay? So kaya dyan, tinitignan natin, speaking of knowledge, sa so John 17, ano ho sabi dyan? Eternal life that they may know you. Yung know you po na yan, patungkol sa experiential knowledge. Hindi po yan yung sinasabi na, ah, okay, sabi ni Pastor ganyan eh, sabi ni Kuya ganyan, ni ate. So yun ang ina-apply mo sa buhay mo kasi nalaman mo sa ibang tao. Pwede rin yun, ginagamit ng Diyos ang iba't ibang tao. Pero ang sinasabi dito ni John, kailangan ma-experience mo yun ng ikaw mismo. Yun yung pagkakakilala mo sa Panginoon. At yun yung tinatawag natin na buhay na walang hanggan na nagsisimula dito pa lang okay? sa mundong ibabaw. Kaya sa atin, tinitignan natin patungkol dyan pag sinunda natin sa first 11 ano pa yung mga pinanalangin pina, natin? Di ba? Ang dami, dami natin kailangan sa, para mas makilala si Jesus eh. Di ba? So, strengthened with all power. Kailangan natin strength. Meron ba dito you feel weak at times? Parang nangihina kayo, pagod na pagod. Parang ano ba to? Meron mga nagtataas, di ba? Either sa school, sa trabaho, sa mga problema, isipin sa buhay. Di ba? So, kailangan natin ng kalakasan na nagmumula sa Panginoon. And also, yan, for the attaining of all steadfastness, patience, ki-endure tayo ng may kagalakan. Minsan kasi titiisin natin, di ba, pero walang problema sa pag-iyak momentarily, di ba, pero pag itinaas mo yan, magugulat kayo. Magtago lang kayo sa kwarto kasi umiiyak, problema kayo, pero nakangiti pa kayo. Okay, so baka makita kayo ng konsino, dalhin kayo kung saan. Okay, but kidding aside, di ba, tinag-uusapan natin ito ho, sa sound. My flesh, my heart may fail, pero si God, I hope that this is a prayer and a song even in our heart that God is the strength of my heart and my portion, when? For ever. Habang buhay po, at habang uh, tumitibok yung puso natin dito, habang buhay tayo, I hope nakadepende po tayo sa kapangyarihan ng Diyos. At yung kanina, yung dun sa patungkol sa steadfastness, sa patience, makikita natin yun bilang aspeto tinatawag ni Paul sa Galatians na fruit o yung bunga ng uh, Spirit. So ano po ba yung fruit ng Spirit? Kung meron kayong relasyon sa Diyos, yan po yung mga nakikita. Linawin ko lang po ulit kasi pag ina-explain natin yan, di ba? Parang pili ka lang, take your pick, hindi ho, isang package yan. Kung baga may isa kang prutas, yun yung sangay, yun yung balat, yun yung buto, dapat po lahat yan nakikita sa atin. Kaya sinabi doon singular, yan po yung fruit ng Spirit. And so sa pananalangin po natin yan, ito po, yung mga pinag-usapan natin dun sa three verses na yan, sa 9, 10, 11. Nakikita ba natin yung sarili natin na nananalangin? ng Pinag-uusapan natin, life-changing prayer. Again, walang masama kung nananalangin tayo sa mga personal natin pangailangan, magbago yung mga mahal natin sa buhay, tulungan tayo na mas maging malakas, makapamuhay ng tama. Pero ito, dyan pa lang sa una, magpo-flow na yung mga yan eh. Lord, ano bang gusto nyo? Ano yung will nyo sa buhay ko? E mo na nabasa mo sa Bible, ito yung dapat, ito yung hindi. So gagawin mo ngayon, kahit minsan, masakit, many times pa nga ho, diba? so, talagang hindi uh, mo alam, may dapat kang talikuran o bitawang uh, relasyon, o kung ano man mga business dealings, kahit uh, minsan lifestyle, meron kang kailangan intindihin. Dahil ngayon, mas naintindihan mo, ito pala yung will ni Lord sa buhay ko. Hindi natin magagawa ho yun kung hindi tayo nag-aaral, nagbabasa okay, ng salita ng Diyos. So pag sinabi po dyan, di ba, diligently study the Bible. It's one thing para makapakinig dito, kaya kanina, out of curiosity, di ba, so ko lang malaman sino nakapagbasa. Di ba, so dun sa mga hindi nakapagtaas, ini encourage namin lagi, not to judge anyone. Encourage natin na makapagbasa rin tayo mas madalas ang salita ng Diyos. Kung kaya nating tumapos ng mga 16-episode drama, okay, or ng mga kung ano mga, uh, ang tawag dyan, trilogy, di ba, movies, back to back to back with popcorn soft drinks pa, di ba, pero eto, isang chapter pa lang, ah, bukas na to Lord. Ilang verses pa lang, no, ayaw na. And mind you, may mga kilala nga ako before, nag lang siya, uh, one, one verse ta, mga ba? Basta couple of verses a day. And little did that person know, Nagugulat na lang siya minsan ilang chapter yung binabasa niya. Kasi once you expose yourself sa pagbabasa ng salita ng Diyos, pangit man minsan ikumpara din sa panonood, minsan ganun din eh. Pero dapat it comes with the perspective, gusto ko kayong makilala, Lord, para magawa ko yung mga kagustuhan niyo. Okay? So kaya kapag ginawa niyo yan, yan, dito niyan papasok, kaya rin kami nangungulit out of our love for everyone na mag-try kayo kung hindi pa kayo sumasama sa mga fellowships sa small group, 'di diba? So para maging bahagi kung saan magsama-sama tayong nag-aaral ng salita ng Diyos outside this setting throughout the week, nagmi-meet -me tayo, nag-uusap ng mga usapin, kung ano mga ibabahagi at nagbibigay ng mga payo ng naayon sa salita ng Diyos. Okay? So, yun po yun. So, tulungan po sana sa tayo. Help me, Lord. Okay? So, to know Jesus. And as we cap this uh, set of verses, next week, kapag papatuloy ni Brother Rolly yung verses 15 onwards, so, papasalamat muli tayo, babalik tayo sa Thanksgiving. Ano yung pinagpapasalamat naman sa verses 12, 13, and 14? So, sabi po dyan, giving thanks to the Father who has, what's the word? Qualified us to share in the inheritance of and po ulit yung word. Okay, ang mga believers po ni Jesus, the saints in light for he ano po yung ginawa niya? Rescued us saan po? Domain of darkness. Okay, ni Satan and transferred us to the hindi ka lang uh, niligtas pero nilipat ka pa. his beloved son in whom we have third redemption, the forgiveness of sin. Meron ba dito nga uh, naka-experience na? Na not necessarily alone? Credit card application, visa, o ano pa ba? Mga name it, ina-applyan nyo, trabaho. ba diba? So, how does it feel na ma-reject? Hmm. Sige, sa single, sama nyo na rin love life kung nakikita ko yung iba eh. Okay, sige. So, nagbubulungan pa eh. So, but yan, ba diba? So, hindi natin gusto yung feeling, ba diba? Na na-reject, na-de-deny, de-decline. Pero dyan, kasi minsan naalala ko, kung meron kang gustong pasukan trabaho, eto yung qualification. Okay ka, 9 out of 10. Pero kailangan 10 years of experience sa gantong software. Ganyan. Hindi mo nakuha. Hindi ka nabigyan ng pagkakataon. Sakit yun, no? sa so parang feeling mo, okay naman. Eh, 9 years na may experience ko, eh, ang hard. Talagang kailangan 10. So what I'm saying dito, sino yung nag-qualify sa atin para mag-miging partaker dun sa inheritance? Yung sinabi kanina, God mismo eh. So na-appreciate ba natin yun? Na siya yung nag-qualify sa atin dahil sa ginawa ni Jesus. Na-qualify tayo na maging called as a saint. Okay? So kaya kung uh, convinced kayo, di ba? So mamaya yung nagawin na yung kasama nyo ay talagang tagasunod ni, ni Lord. Tawagin nyo, good night, Saint blank <laughs> Tumatawa kayo. Pero yun ho yun. In the biblical sense, yun po yung ibig sabihin nun. Alright, so and another, yung sa sinabi dun sa pag-rescue, I don't know kung may makaka-recognize. Kanina may nakakilala sa 10 a.m. Eh. So kung wala, ba diba? so early 2000 ho yan. That's actually a TV series. Uh, intentionally rewatching that. Uh, old, I think 2000, specifically 8 yata ito. Um, if you know on the screen, he goes by the name Oliver Queen and Clark Kent baka mas matunog yung pangalan na yun. Okay, so that's a TV series po na Smallville yung tawag diyan. Okay? So uh, kaya yung time na yan pinapakita ko lang to kasi when you talk about yung rescuing, I was uh, just uh, nudge with this scene where these two guys are having difference. Magkaiba sila ng paniniwala during that time in terms sa pagserve ng justice. Okay? Kasi yung isa, 'di ba, So parang uh, convinced siya na merong minsan Sabihin ko yung mismong sinabi niya dun sa linya, some people, some people are just beyond saving. Parang susukuan mo na yung iba. Wala nang pag-asa yan. Pero itong isa, o si Superman, kung mas kilala nyo, nanindigan siya. Tin pa siya dyan. Okay, so pinanindigan niya na dapat hindi tayo papatay. Huwag nating sukuan. Kung sa tingin mong kailangan ng tulong, di ba, hindi yun dapat magre-resort dun sa last resort ni Oliver or you would know him as the Green Arrow. So yung sinabi niya noon, so magkaiba sila ng uh, iniis kung uh, kumbaga ng belief pero pinanindigan, napaisip ako dun sa sinabi ni Clark during that time in that scenario. Hindi ba tayo parang ganun din minsan na uh, iniisip natin yung pinananalangin mong kapamilya, kaibigan, parang sasabi nga ni Oliver, beyond saving, walang pag-asa yun, Carly, kung kita mo lang buhay nun sa pang-araw-araw. Hindi ko na pinagpe-pray yun walang pag-asa. So parang isinuko mo na. And I like kung ano yung sinabi ni Clark doon. Kasi kahit masaktan siya, alam niya na lalabanan siya ng kryptonite during that time. Tutulungan niya pa rin, susubukan niya ang isalba. And that's the same thing para sa atin. Kahit alam nating masasaktan na tayo, pipiliin pa rin natin gawin kung ano yung tama at nakalulugod sa Panginoon. And in fact, in-extend nga yung hand sa atin eh. din sa last part, sabi, di ba? Yung redemption, yung forgiveness ng sins. Kung talagang naiintindihan natin kung paano tayo ni-rescue ng Panginoon, hindi ba natin gugustuhin i-extend din yun sa iba? Tama ba? Kung alam mo kung paano ka kanina, kinememorate natin kung anong ginawa at pinagdaanan ng Panginoong Jesus. Kung lubusan natin naiintindihan yun, dapat yun ho yung mag-fuel sa atin. Dami ko pang kilala eh. Hindi ko sure kung saan sila mapupunta. Pag namatay sila. And that's why, para po sa atin, tignan natin ano ba yung pag-asang binigay ng Panginoong Yesus. Para tayo matubos, para tayo bigyan ng kapatawaran. Ang challenge kasi doon, di natin alam paano nga magre-respond yung iba. Ang sinasabi natin, huwag tayong titigil. Dahil di natin alam, may mga alam akong storya, uh, couple of months, merong decades, last night I heard someone, 17 years, bago tumugon yung tatay, Marami. Marami ho sa atin. Kaya ang point lang dito, pag pinag-uusapan natin, paano ba talaga tayo nagpapasalamat sa Panginoon? Kung talagang thankful tayo kay Jesus, dapat dito po yung mga pinananalangin din natin. Sa dami ng pinananalangin natin, ilan sa atin dito, parang kahit nga ako, di ba? So parang thankful tayo na na-qualify tayo to be saint. Ni-rescue tayo ng Diyos sa darkness. At hindi lang yun, binigyan ka pa ng chance para mabuhay sa kingdom. At binigyan kanya ng kapatawaran. So in response ho dito, dapat matuto tayong mamuhay na nagre-reflect ng values sa kingdom ni God. At ano yung mga values na yan? In simple terms, holiness po yan. so Kaya tayo tinatawag na mga saint dun sa mga naniniwala, set apart po tayo para sa gawain ng Panginoon. Ito yung ginagawa ng mundo, pero ito yung dapat na ginagawa mo. Masakit? Yes. Mahirap, oo. Imposible, oo. Kung wala ang Panginoon sa letrato. Kaya para sa atin, tingnan natin. So as we wrap this up. Yan, sandwich yan. no? Yung sinabi ni Paul, niremind niya, nagkakaroon ng problema sa kulose. In-encourage niya, pasalamat. Pasalamat kay, uh, sa Panginoon para kay Jesus. Pero kailangan nyo din, sipin nyo, paano nyo mas makikilala ang Diyos? Manalangin din tayo paano tayo tunay na nagpapasalamat sa Diyos. Dahil napakadaming bagay na pwede mong ipagpasalamat. Kaya gusto ko kayong iwan dito. Isipin nyo, paano ba ang prayer life natin sa ngayon? Sa mga nakita nyo kanina ang bullets, yung mga bagay ba na yon nasa listahan ba natin? Kung wala, consider natin. ba? Diba? So kasi okay lang. Minsan, caught up tayo. Dadasal tayo, thank you Lord, sa provision. Salamat sa kapas sa mga ayan, sa sa panibagong araw. Salamat sa trabaho, o oh may blessing, may physical, may material. Pero 'yun eh, lahat 'yun eternal. So 'yan yung dapat na makapagpabago ng perspective natin at eventually ng ating pamumuhay. So sino ba talaga ang Diyos? Balik po tayo dito next week at pagpapatuloy ho ni Brother Rolly sa remaining verses ng ating first chapter. Pero sa ngayon, I hope na mas na-encourage po tayo at na-bless para manalangin ng katulad ng panalangin ni Apostol Pablo para sa mga taga-kolosas dahil yung mga panalangin po na yon ay hindi lang mananatiling panalangin para sa atin but makakapagpabago po ito ng ating buhay. Tumungo po ang lahat. Panginoong Diyos, salamat pong muli sa hapong ito. Salamat. Salamat sa inyong salita. Tunay nga, Panginoon, na napakarami naming dapat matutunan at pwedeng matutunan sa inyong salita. Kaya patawarin niyo po ang iba sa amin kung may mga times that uh, we take for granted na meron naman kaming mga Biblia, either sa device, hard copy, pero mas inuuna pa namin yung ibang bagay. Patawarin niyo po kami, O Diyos. Salamat po sa reminder na indeed, sa hapong ito, ang ganitong uri po ng pananalangin ay siyang kapagdudulot na pagbabago ng aming buhay. Marami man kami mga iniisip sa pang-araw-araw. Paalalahanan nyo po kami by the power of the Holy Spirit o Lord na ipanalangin kung ano yung may mga eternal value. Una sa lahat, ano ba yung will niyo sa buhay namin? Marami kaming iniisip o pinagdadasal na desisyonan sa buhay pero mismong yung ni-reveal nyo na sa salita niyo, hindi pa namin ginagawa tulungan niyo po kami. Ang gusto ko pong itaas yung mga iba sa amin dito, maaaring bumuy bisita or nakarinig ng ganitong mensahe sa unang pagkakataon at hindi sigurado sa kung ano ba ang naghihintay sa kanila matapos ang buhay dito sa mundo. I pray, dear God, na i-humble niyo po sila. Kung meron man iba sa amin dito na makonvict o gustuhing magtanong pa, I pray na bumisita po sila sa Welcome Lounge after the closing song. And for the rest of us naman, Panginoon, na patuloy na sinusubukan na maglakad na ayon sa inyong standards, bigyan nyo po kami ng kalakasan. Alam po namin kung gaano ito kahirap. Gusto namin gawin, gusto namin kayong bigyan ng kaluguran, pero patuloy kami na natitisod at nadadapa pa nga minsan. Kaya Panginoon, muli patawad at nagpapasalamat po kami dahil sa inyong kapatawaran, binigyan niyo po kami ng pag-asa upang ma-enjoy ang buhay na walang hanggan. And again, as we part ways this afternoon, panalangin ko po o Diyos sa lahat ng mga nakadalo dito at even ng mga pamilya na nire nila. Biyayaan niyo po kami, basbasan niyo po sila in only ways and means that you can do. Protektahan niyo po sila sa kung anumang mga sakit na maaaring makadulot ng hindi magandang bagay sa kanilang pamilya, sa kanilang tahanan, with the intent and the purpose na mas magamit nyo po ang bawat isa sa amin. Kaya nagpapasalamat po kami muli sa reminder na sa hapong ito, at indeed, na pag nirevisit namin yung prayer, content po namin mas magbabago po ang takbo ng aming buhay. All to give glory and honor to your name. Salamat, salamat Panginoong Heso Kristo. Dalangin po namin ito sa pangalan nyo at ang CCF Eastwood ay magsabi ng Amen and Amen. Salamat po. Salamat po Panginoon na marinigay yung mensahe para sa aming lahat. Ne